Hello mga kulokoy. So ito pala ang kaganapan sa birthday celebration ng aking anak. Pero bago tayo magsimula na tayo. Intro. Bago pala kami mag-celebrate sa birthday ng aking anak, namimili muna kami ng baboy na lilitsunin. Isang baboy na lilitsunin at isang baboy na kakatayin. Bali, dalawang litsonero pala ang pinuntahan namin para masukat namin kung sino ang mas mura o mahal. At pagkatapos, pumunta pala kami sa La Nueva Supermarket para bumili ng mga pangsahog. At mga bandang 11 PM ay pumunta na din kami sa Carbon upang bumili ng mga lamasers. At ito lahat ang karga-karga ko papunta sa Ulango. 3 karton, 4 na plus, tsaka yung juice at angkas pa ang partner ko na may dalang bag. At pagdating sa Ulango, sinundo kaagad ako ng mga pamangkin ko at sa mami ng aking anak. Tapos naglalambingan muna kami dahil na-miss namin ang isa't isa. At buti na lang bago mag-birthday ang anak ko, natapos na din itong pinagawa ni ante na gripo. Kaya hindi na kami mahihirapan sa pag-igib ng tubig. At pagkagabi, inanda na pala namin ang mga gagamitin para sa kinabukasan. Habang busy ang mga bayaw at bilas ko, nag-aayos din ang partner ko sa mga souvenir habang nagsisend ng mga invitation letter. Salad pala muna ang ginawa namin para mailagay sa ref ni Mami Stephanie. At mga bandang 10 AM ay umuwi na sila upang matulog. Pero kami ng partner ko ay naghihintay na mag 12 AM para mag-greet ng happy birthday ang aming anak. At habang siya ay mahimbing na natutulog, ginising talaga namin siya para lang makagawa ng birthday trend. At pagkatapos natulog na kami ng mga bandang 1 AM. At kinabukasan ay nagpa-alarm ako ng 5 AM pero gumising ako ng 6 AM. At maraming salamat pala kay Mario, kay Atan at kay Makli sa pagtulong sa pag-ihaw ng baboy. Salamat din kay Tio Rodi, ni Purang, ni Adi, ni Mark Steven, ni Puloy sa pagtulong sa pagluto ng baboy. Habang dito naman ay may nagde-decorate para sa lalagyanan ng ulam at iba pa. Maraming salamat pala sa mga decoration. Worth it talaga ang ibabayad namin. At hindi nagtagal, dumating na din yung lechon na in-order namin worth of 11K. At thank you Mami Stephanie at Daddy Crisel sa sponsor na ito. At hindi nagtagal, dumating na din yung pinsan ko at ang dalawa kong mami. Thank you pala Mami Geraldine sa mga loot bags at sa mga party gift. At thank you din Mami Daphne sa mga soft drinks and juices. At dito, ramdam mo talaga na kung mabuti kang tao ay maraming tutulong sa iyo. Thank you pala Ate Ria, Mami Por, Adi, Mark Steven Kainglet, Agaw Pulo, Tio Rodi sa pagluto. At sa araw pala na ito ay mayroong bagyo. Pero tuloy pa rin ang pagluluto namin. At sa kabilang isla naman ay umuulan ng malakas. At mayroon pang bumubuo na tornado at isang kalbo. At habang nagluluto si Mama Mimi, gusto ko muna magpasalamat sa kanya at sa partner niya dahil sa sponsor niyang ice cream. At thank you din pala kay Maring Jinilin sa paggawa ng mga puso. Salamat din palang Madam Maricor at Manoy Tunton sa sponsor mong spaghetti at lumpia na kahit nauulanan na kayo sa Mandawi, dumating pa din kayo at tagluto. Salamat din pala sa mga gamit na ipinahiram nyo sa amin. At para makapagsimula na kami, iplinastar na pala namin ang mga loot bag, gift, cake corner at donut corner. Thank you din pala Auntie Ira sa mga cupcakes, donut at customized cake worth of almost 3K. Salamat din Daddy Winnie sa red ribbon na cake. At hindi nagtagal, sinimula na namin ang program. Salamat din pala sa baklang ito na pinapatawa ang mga tao. Worth it din ang bayad namin sa iyo. Salamat din sa ninang at ninong ni Zina dumalo kahit na may bagyo. Salamat din sa hindi nakapunta dahil natatakot sila sa alon. Salamat din pala sa mga batang ito na sinabihan kong sumayaw kayo sa birthday ni Z at ayun to, di silang nagpractice para lang makapaghalad ng sayaw sa aking anak. Sa mga nagtanong kung ilan ba nagastos namin, more or less 40K. Lahat-lahat na yan para lang sa birthday ng aming anak kasi gusto ng mama niya yung hindi niya naranasan sa pagkabata niya ay ipaparanas niya sa aming anak. Pero para sa akin, hindi na bago to dahil simula 1 year old ako hanggang sa graduate ng grade 6 ay danas na danas ko ito taon-taon. Pati na yung prince sa school namin. At sa mga nagtanong pala kung uulit ba kami next year, pwede naman siguro. Basta tulungan nyo na lang ako maghugas at maglinis kinabukasan, Charjo. Salamat pala kina Chiclet, Santino, Eunice, Douglas at sa ibang mga bata na tumulong maghugas ng mga plato at maglinis ng mga kalat. At pagkatapos pinaspitch at muntikan pa akong naiyak dyan. Kaya ipinasa ko na lang sa aking partner. Baka tumulo pa aking luha dahil sa sobrang saya. At sana sa lahat ng mga dumalo ay nabusog kayo. Maraming salamat talaga sa inyo. At dito sa part na ito ay nagkakantahan na kami ng happy birthday habang nakatulala lang
lang ang aking anak dahil bago lang siyang gising. At pagkatapos namin kumanta, nag-decide na kami na kumain na dahil alam kong nagugutom na ang mga bisita. Kaya ang mga maliliit na bata muna ang aming inuna para maipamigay ang mga food package na para sa kanila. Bale, ni-separate pala namin ang mga pagkain na pambata at mga pagkain sa mga malalaki. At maraming salamat din pala sa mga ninong at ninang at sa mga bisita na nagbigay ng regalo para sa aming anak. Thank you so much. Hindi ko na lang kayo isa-isahin kasi sobrang dami nyo. Yung mga ninang at ninong na hindi nakadalo, tatanggap pa rin kami ng late gift. Char. Christmas gift na lang para sa inyong kinugos. At pagkatapos namin kumain, ipinamigay ko na pala ang ice cream. Baka ito ay matunaw. Salamat pala kay Boss Ram na nag-serve sa ice cream. At pagkatapos ng birthday, laklakan na. Kaya hindi ko na to papahabain pa dahil wala na akong video dito. Thank you na lang pala sa inyong lahat. Bye!